Guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, sorry, nabaliktad. So, andito tayo ngayon, 11:35. Ayan, ang fog still there. Oh, ayan oh. May fog pa din. Fog, oh, ayan. Kahit tanghali ng katanghalian, may fog pa din. Ayan, mga kapatid. Pakita ko sa inyo, still foggy noon. Sisilaw ako, kahit pa din. Ayan. Dito na ako ngayon sa aking workplace. So, hindi pa siya ready. Ayan, mag-shade ako kasi kahit may fog, mainit na siya. Ayan. Ay, kumusta kayo dyan? Nag-live ako para mangumusta lang sa inyong lahat dyan bago ako pumasok sa trabaho. Ayan. Lagay natin dito yung aking ayan. Daming tao ngayon sa park. Ano kayang meron? Di ba? Ayan. Medyo madilim. Ito mas maliwanag kasi umano na yung araw. Ha? Ayan. Ganito sana oh. Harap kayo dyan sa building oh. Ayan oh. Andyan pa rin yung fog. Sobra. May foggy morning. Ayan. Kumusta naman kayo dyan mga kapatid? Mga sangkay. Mga ikasi ko, mga waray-waray dida. Kumusta ka mo? Ayan. Sumilip lang ako para mangumusta. Ating mga buhay-buhay dyan. Oh. Sana naman lahat kayo safe. At nasa magandang kalagayan. Kaya minsan ayokong mag-shade. Tingnan nyo. Kasi, alam nyo na. Alam nyo na ang dahilan. Diba? Kitang-kita naman. Kitang-kita naman ang ebidensya na talaga naman hindi talaga bagay. What to do? Pag nandito ka sa Middle East, kailangan mo talagang mag-shade. Ayan, kapatid, ayan. Ano to? Ang tinatawag nila ditong karak chai. Wow. Sana all may kausap sa phone. Actually, nakaka-boring din naman pag walang ginagawa. Ayan. Ayan, salamat naman kahit papano napagpawisan ako. Simula umaga talaga naman ang walang humpay. Normally dun sa balcony na kinakainan namin talaga naman. Ayan, kahit nga ngayon tanghaling tapat, tingnan mo, hindi mo masyadong makikita yung mga building na matataas. Kasi nga yung fog, andyan pa din. Paborito ko tong iniinom ko. Yung tawag nila dito is karak. Karak chai. Ayan. Hindi niya sponsor to ha. Hindi niya sponsor. Bumibili ako sa kanila kasi nga yummy naman talaga. Sa buong Dubai silang pinakamasarap na natikmang kung ng karak tea. Wala-wala yung signal natin. Ayan, mga kapatid, oh. At least, wala yung signal natin kasi nga, nandito ako sa labas ng mall, kung saan, malapit lang sa store na pinapasukan ko. Pero, abot pa rin dito ang wifi. Tingnan mo na yung opposite building na to, oh. Tingnan nyo. Ayan. Hindi siya masyadong natakpan ng fog. Ito lang yung medyo dito banda sa kabila ang natakpan. Ayan. Pasensya na kayo sa aking face. Sobrang kapal ang face ni Inday. Diba? Basta healthy lang tayo, hindi magkakasakit. Buhay Maynila, kumusta naman dyan?
Kumusta naman sa Maynila? Oh, ayan. Malapit na tayo magkita. Malapit na umuwi si Inday. Malapit na akong umuwi. Hello, hello, hello. Ayan, nag-ingay. Siya na, may maingay. May nagagawa ng building. Parang napagod naman ako sa kakatayo. Ayan. O, tingnan mo. Ang ganda talaga. Yung connection. Tingnan mo mga bata. Nagbabike. Ayan, patakbo-takbo. Patakbo-takbo sila. Nakatuwa naman. Kahit ganong oras. Sige lang. Hello. Where's your friend? Okay. Ayan, yung mga kilala kong bata dito. Mga regular customers sa store. Happy naman ako kahit papano. Ayan. Kahit nasa malayong lugar tayo. Yung naiibsan natin ng ating lungkot sa mga nakakausap namin na tao. Ayan, especially kami dito sa store. Dito sa store, mostly yung mga bata, kilala na ako kasi nga ilang years na rin kami dito, yung store na pinapasukan ko, matagal-tagal na rin. So yung mga bata lumalaki na, kilala na ako. Kahit nandito ako sa labas, ayan, kakausapin nila ako. May mga nagja-jogging pa din sa kainitan. Dahil siguro ini-enjoy nila yung fog. Ayan. Maya-maya papasok na rin ako mga kapatid. Ayan, ano ko lang yung oras ko at sumilip lang ako para makipagkumustahan sa inyo. Salamat naman dyan sa aking 1 million viewers. Walang kupas. Buhay Maynila, shout out sa iyo. Ayan, mga kapatid, suportahan natin sa kapwa nating waray-waray. Yung kalimutan dun sa aking mga waray na subscriber sa aking YouTube channel. Suportahan natin si Buhay Maynila. Ubusin ko lang yung aking chai, tapos papasok namin sa loob. Uminom akong nakatayo. 'Di ba? Uminom akong nakatayo. Ubusin ko siya dahil nga sa live ko, dapat nakaupo ako kasi ayan, may sikat na ng araw. Ayan. So, papasok namin sa loob. Ay, para makita nyo ang loob. Ayan, bumalik. Oh. Dito na ako sa loob, mga kapatid. Ayan. Wow. Nagmukhang tisay ako. Nagmukhang tisay na. Ayan, nandito na ako sa loob. Ayan, salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Hindi ako pwede magtanggal ng mask dahil nandito na ako sa loob ng mall. May penalty. Hindi nagsusuot ng mask. Ayan, mga kapatid, babush na. Yes, ma'am. Good morning. Ayan. May mga dumadaan ng mga customer malapit sa aming store. So hanggang dito na lang, mga kapatid, at malapit na ang aking starting na ng aking work na si Inday. So ayan, mag-work na ako. Umpisahan na ang aking work mode, ang aking araw. Para maganda naman ang aming benta.
sa araw na ito. Goodbye, goodbye, goodbye. Salamat. Salamat dun sa nanood sa live ko. Pasensya na kayo, hindi ko siya masyadong hahabaan ngayon. Dahil papasok na may babush. Bye-bye. Bye-bye.